Magandang araw, mga kaibigan. Tunghayan po natin ang part 3 ng ating kwento na pinamagatang My Heartless Boyfriend. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakilike po ng ating video at pakiclick na rin po ng subscribe button. Ganun din po ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating po pang uploads. Kahit anong pagtataboy ang gawin ni Clarissa kay Jeremy, ay hindi pa rin ito umaalis. Animo aso, nasunod ang sunod ito sa kanya at pilit na ibinibigay sa dalaga ang dala nitong punpo ng mga bulaklak. Wala si Clarissa na balak tanggapin iyon dahil tiyak na lalo lamang siyang kukulitin ito. Sa oras, nagawin niya iyon. Hindi niya maintindihan kung ano ang gustong mangyari ng binata. He was up to something. She was sure of that. And it was freaking her out. Tinignan ni Clarissa ito ng matalim bago siya nagpatuloy sa pakikipag-usap sa ilang staff. Si Jeremy naman ay prenteng nakaupo lang sa isang silya. Marahil ay may isang babaeng staff itong nauto kaya ito binigyan ng upuan. Nagbuga ang dalaga ng hangin. Wala siya sa mood para makipagkulitan dito. Kakaiba ang lakas ng loob at kakapalan ng mukha nito. Sa mga nakalipas na taon, ay pilit ni Clarissa itong kinalimutan. Ganun din ang kanilang nakaraan. Masasabi niyang nagtagumpay naman siya. Subalit bigla itong sumulpot at ngayon ay tila walang balak na umalis. He was really getting on her nerves. Okay, pack up na tayo! Sigaw ng photographer nilang si Alex. Paagad na kumilos ang lahat. Thank you so much, Alex! Wika ni Clarissa nang lumapit siya rito. No! Ako ang dapat mag-thank you dahil pinagbigyan mo kami para sa shoot na ito. I hope this won't be the last. Nakangiting tumango si Clarissa. Of course! Pagkatapos mong paalaman sa lahat, ay naglakad na siya palayo nang hindi tinapunan ng tingin si Jeremy. Naramdaman niyang sumunod ito sa kanya. Accept these flowers and I leave. Wika ng binata. Hindi ni Clarissa pinansin ito. Pagkos ay mas binilisan pa niya ang paglakad. Iyon na lamang ang tanging paraan na naiisip ni Clarissa para tuluyan na siyang tantanan ito. Sa pagpapakita rito ng kalamigan, umaasa siyang tuluyan na itong aalis. Clarissa, please! Wika ni Jeremy at pinigilan siya sa braso. Agad na nag-react ang katawan ng dalaga sa pamilyar na intensidad na dulot ng paghawak nito. Her pulse reacted like crazy. Bitawan mo ako, Jeremy. Pabulong, subalit, mariing utos si Clarissa. Ayaw man niya, tiyak na may rumihistrong emosyon sa mga mata niya. I will, if you'll accept these flowers. Wika ni Jeremy, habang mahigpit pa ring hawak ang braso ng dalaga. Wala na si Clarissa na ibang pagpipilian. Pablot, na kinuha niya ang bulaklak. Binitawan na nito ang kanyang braso. He smiled triumphantly. She hated him more. Umalis ka na. Wika ng dalaga sa pilit na pinakalmang tinig. Bye for now. Usa ni Jeremy bago tumalikod. For now? She gritted her teeth in disgust. Ibig sabihin ay may balak pa itong bumalik. Nang itutok ni Clarissa ang paningin sa mga bulaklak, ay sumulak ang dugo niya. Ipinapaalala kasi ng mga bulaklak ang nakaraan nila ni Jeremy. Itinapon niya ang bouquet sa lupa. Hindi siya nakontento. Tinapakan pa niya iyon.
Nang mag-angat si Clarissa ng tingin, ay nagtama ang mga mata nila ni Jeremy. Bigla siyang natigilan nang makita ang expression nito. The smile on his face was gone and was replaced by a heartful look. Hindi man niya gusto, subalit may kakaibang lungkot na dulot iyon sa kanya. Ang sabi mo ay tanggapin ko. Tinanggap ko naman, di ba? So, wala ka nang pakialam kahit ano pang gawin ko rito. Pusang lumabas iyon sa bibig ng dalaga. Ang akala niya ay lalapitan siya ni Jeremy. Subalit, tinitigan lamang siya nito ng ilang sandali bago ito tumalikod at naglakad palayo. Nanatili lang nakatayo roon si Clarissa habang pinagmamasdan palayo si Jeremy. Nang mawala na ito sa kanyang paningin, ay muli niyang tiningnan ang mga bulaklak sa lupa. Wild roses. Dati, ay iyon ang pinakamagandang bulaklak para sa kanya. Isang tangkay ng bulaklak ang nakaligtas sa pagkakasira dahil sa ginawa niyang pagtapak sa mga iyon. Tumalungkot siya, pinulot iyon at pinakatitigang mabuti. Naalaala ni Clarissa na napakaraming ganoong bulaklak sa hangganan ng lupain ng mga De Los Santos. Nagnakaw ka ba ng mga bulaklak? Sita ng baritonong tinig mula sa kanyang likuran. Dahil sa pagkagulat, ipabigla niyang nahila ang ligaw na rosas. Naramdaman niya ang pagurlis ng mga tinig niyon sa kanyang kamay. Nakayukong humarap siya sa nagsalita habang itinatago ang rosas sa kanyang likuran. Nako, hindi ho. Tinitingnan ko lang, sabi niya. Oos? Napangiwi siya sa pinagsamang hiya at sakit ng kamay. Kung bakit kasi bumaba pa ng kabayo, paninisi ni Clarissa sa sarili. Hindi lang siya nag-trespass, nanguha rin siya ng bulaklak na walang paalam. Mababatukan talaga niya ang sarili. Kanina ay masaya siyang nangangabayo at kanyang natanaw ang mga ligaw na rosas sa hangganan ng lupain ng katabi nilang hasyenda. May pumasok na ideya sa isip niya. Bumaba siya ng kabayo at tangahas na pumasok sa lupain ng mga De Los Santos. Patawarin niyo na ho ako. Hindi ko naman ho sinasadya. Nagandahan lang talaga ako sa mga bulaklak. Nakayuko pa rin sabi ni Clarissa. Hindi talaga niya magawang tumingin sa kausap. Kung sasabihin mo sa akin ang pangalan mo, baka patawarin na kita. Tila naaaliw na sagot ng kanyang kausap. Mabilis siyang nag-angat ng paningin. Nanlaki ang mga mata niya nang makita ang kaharap. Kilalang-kilala niya ang lalaking ito. Sikat ito sa buong bayan nila. O mas tama sigurong sabihin, sikat ito sa mga kababaihan at alam na niya ngayon kung bakit. The man was 6 feet tall, handsome, and very manly. He had deep-set black eyes. Subalit sa halip na magmukha itong intimidating dahil doon, kabaliktaran ang nakikita ni Clarissa dahil tila sumasayaw sa kaliwan ang mga mata nito. So, aren't you gonna say something? He shook his head in a teasing manner, then flashed his gorgeous smile. Tuluyan na siyang napanganga. Yun palang sinasabi sa kanya ng mga kaibigan niya. Mahihimatay raw ang mga babae. Sandaling itian ito. Biglang nagwawala ang puso ng dalaga at pilit kumakawala sa loob ng ribcage niya. Napahawak siya sa dibdib niya sa takot na kumawala nga talaga ang puso niya. Ano? Ano ho kasi? Ouch! Dramatiko sinapo nito ang dibdib. Maniniwala siguro siya kung hindi lamang ito nakangiti ng pagkaganda-ganda. Drop the ho, please! Naniga si Clarissa sa kinatatayuan nang humakbang ito palapit sa kanya. Hindi sinasadyang nakuyom niya ang kanyang kamay at napaigik siya nang maramdamang tumusok ang tinik ng rosa sa kanyang palad.
nakalimutan niyang hawak pa pala niya ang mga rosas. Gusto na talaga niyang dagukan ang sarili. Pati iyon ay nakalimutan niya. Hindi mo naman kailangan gamitan ng ko. Bakit? Mukha na ba akong matanda? Wika ng binata. Napatingala siya rito. Ang kanyang akala ay matangkad siya. Subalit, hanggang baba lamang siya nito. Nagmukha tuloy siyang bansot. Umiling si Clarissa bilang sagot sa tanong nito. Mas gwapo pala ito sa malapitan. May I see your hand? Kinabahan siya ng husto. Sunod-sunod siyang umiling. Kung ipapakita niya ang kamay rito, malalaman nitong nagsinungaling siya. Kahit paligaw na bulaklak lamang iyon, pagnanako pa rin maituturing ang ginawa niyang iyon. Dahil kinuha niya iyon sa lupaing pag-aari nito. Nakagat niya ang ibabang labi. Sorry, wika niya at inilabas ang kamay niya. Hindi ko naman sinasadyang pitasin ang... Naniga si Clarissa nang hawakan nito ang kamay niya. Gusto niya iyong bawiin dahil nakaramdam siya ng tila daloy ng kuryente na nagmumula sa kamay nito. Dangan nga lamang at ayaw gumalaw ng kamay niya. Inalis nito ang bulaklak sa kamay niya. Kumalatak ito. Hindi ka nag-ingat sa pagpitas. Pinahid ito ang dugo sa palad niya na nagpakaslot sa kanya ng husto. Sorry, wala akong dalang panyo. Napatango na lamang siya. Parang sumisirko ang kanyang puso. Hindi na niya alam kung ano ang uunahing unawain sa samot-saring damdaming sumasalaki sa kanya ng mga sandaling iyon. She had never felt that way in her 18 years. Thank you, wika ni Clarissa. Matapos itong tahirin ang dugo sa kamay niya, isang magaan ng ngiti ang ibinigay nito habang nakatitig sa kanya. Tila iyon may kahalong pagsuyo. Does it hurt? Tanong nito na marahang hinagod ang kanyang kamay. Umiling si Clarissa. Galos lang naman yan. By the way, I'm Jeremy De Los Santos. Pakilala nito. Huminga ang dalaga ng malalim bago nagsalita. I'm Clarissa Alcantara. Inisil nito ng bahagya ang kamay niya. I'm pleased to meet you, Clarissa. Nakangiting wika ni Jeremy. Ma'am Clarissa! Napatunghay ang dalaga sa tumawag. Isa iyon sa mga tauhan sa asyenda. Agad siyang tumayo nang mapagtantong nakatalungko pa rin siya. May problema po ba? Saglit na nag-alangan ito bago sumagot. Pasensya na po kayo kung hindi ko po napigilan sa pagpasok dito si Mr. De Los Santos. Wika nito. Tumango si Clarissa. Naiintindihan ko po, sagot niya. Marahil ay nahalata nito na wala siya sa mood na makapag-usap dahil mabilis itong nagpaalam. Nahilot ni Clarissa ang kanyang batok kung ano-ano ang naiisip niya dahil sa mga bulaklak na dinala ni Jeremy. Muli niyang tinapunan ng sulyap ang mga bulaklak bago siya tuluyang lumakad palayo. I didn't know na gusto mo na pala ulit ang mga bulaklak na iyan. Isang nagtatakang tingin ang ibinigay ni Clarissa kay Ka. Pinsan niya ito, subalit parang kapatid na rin ang kanyang turing. Palibhasa, ikasama nila itong lumaki ng kuya niya. Magkapatid ang papa ni Kath at ang kanyang daddy. 8 taon ito nang mamatay ang mga magulang nito sa isang aksidente. Sila lamang ang kamag-anak nito, kaya otomatiko ang daddy niya ang kumupkup dito. Wala namang kaso iyon sa kanila ng kanyang kuya. Nakakasimpatya sila kay Kath. Dahil katulad nito, ay ulila rin sila sa mga magulang. Matagal nang wala ang kanyang mami. Namatay naman ang kanyang daddy sa atake sa puso. May 3 taon na ang nakakaraan. Ngayon ay ang kuya niya ang tumatayong magulang sa kanila ni Kath.
Anong bulaklak? Tanong ni Clarissa. Tinapunan siya nito nang naa-amuse na tingin. On your right ear. Automatikong umangat ang kamay ni Clarissa. Papunta sa kanang tenga niya at nahawakan doon ang wild rose. Hindi ko alam kung paano ito napunta sa tenga ko. Umangat ang isang kilay nito. So, kusang umipit dyan ang bulaklak na yan? Wika ni Kath. Naiinis at tinanggal ni Clarissa ang bulaklak mula sa likod ng kanyang tenga. Mukhang mas lumawak ang tubuhan natin ngayon. Pag-iba niya sa paksa ng usapan. Oo, dumami kasi ang mga trabahador. So, si Jeremy de los Santos ba ang nagbigay ng bulaklak? Mukhang wala itong balak na tantanan siya. Nasa loob sila ng kubo sa tabi ng kamalig at prenteng nakaupo roon. Ang bilis namang kumalat ang balita. Wala pa yata siyang isang oras na nakakaalis. Wika ni Clarissa. Bigla itong tumawa. Kung iniisip mong may nagdaldal sa mga tauhan, pwes, nagkakamali ka. I saw him. Sad ka. Huminga si Clarissa ng malalim. Hindi ko siya naiintindihan. Sa wakas, ay nagawa niyang isatinig iyon. Hanggang maaari, ay ayaw niyang sabihin kahit kanino ang nararamdaman niya. Subalit kabaliktaran ang nais niyang mangyari ng mga sandaling iyon. Kumarap si Kath sa kanya ng tuluyan. Si Jeremy? Bakit? May ginawa ba siyang kakaiba maliban sa pagbibigay sa'yo ng mga bulaklak? Tanong pa nito. Hindi ko maintindihan kung bakit nagpunta siya rito at binigyan ako ng mga bulaklak. Nagka-amnesia ba siya at nakalimutan niyang may ginawa siya sa akin dati? Siguradong may binabalak siyang hindi maganda. Wika ni Clarissa. Tumangutang mo ito. Like, harassing you? Or something like that? Pinandilata ni Clarissa ito. Hindi mo ba talaga ako sasagutin ng matino? Well, tama lang naman ang sinabi ko, di ba? Tumayo ito sa harap niya. Sandali nga. Tinanong mo na ba siya? Paano mo malalaman ang sagot sa tanong mo kung hindi mo naman siya tinatanong? Wika pa ni Kath. Natigilan si Clarissa. Hindi nga ba niya tinanong si Jeremy? Hindi nga yata. Dahil natatakot siya sa isasagot nito. Boy, hindi mo na ako sinagot. Pumitik pa si Kath sa harap ng mukha ni Clarissa. Tumayo na rin siya. Bakit pa siya tatanungin? Sadi Clarissa. Isang naghihinalang tingin ang ibinigay nito sa kanya. Mas wala mang siya kahit alam niyang may iba na namang tumatakbo sa isip ng dalaga. Umupo ito sa mesa at lalo siyang pinakatitigan. What? Naiinis na tanong ni Clarissa dito. I just thought baka gusto niyang makipagbalikan. Nagkibit-balikat na lang na sagot ni Kath. Umiling si Clarissa ng marahas. Malabong mangyari ang sinasabi mong iyan. Aniya at tinalikuran ito. Babalik na ako sa bahay. Bakit mo tinatakasan ang katotohanan? Tanong ni Kath. Napahinto si Clarissa sa sinabi ni Kath at malungkot ang ngumiti sa kanyang sarili. Dahil mas madaling tumakas kaysa maniwala ulit sa mga kasinungalingan. Sagot ni Clarissa at tuluyan ang lumakad palayo rito. Jeremy! Nag-angat si Jeremy ng tingin mula sa binabasang mga papeles. Napakunuto siya pagkakita sa Kuya Melo niya. Hindi ito pumupunta sa opisina niya sa bayan. Tiyak na may mahalagang paki iyon sa kanya. Marahil ay balak na naman siyang sermonan nito. Tumayo siya. What brings you here? Pabagsak na umupo ito sa couch. Mukhang pagod at stressed ito. Bibihira ni Jeremy na makita ito ng ganoon.
ikaw na ang pumunta sa business conference sa Baguio. Walang pasakaling pahayag ng binata. Natigilan si Jeremy. Ang akala ko ba, ako na lang ang bahala sa negosyo natin sa Maynila. At si Lucky naman, ang bahala sa hasyenda. Matagal ang nakaplano na ikaw ang dadalo sa business conference sa Baguio. Pangangatwira ni Jeremy. Maliban sa hasyenda nila, ay meron din silang car retail business kung saan si Lino ang namamahala. Sila ni Lucky ang namamahala sa real estate business. Mas gusto ng nakakatandang kapatid niya na pamahalaan ang hasyenda, bagaman ito pa rin ang CEO ng lahat ng kanilang mga negosyo. Lately, mas gusto na lamang daw ni Lino na magtrabaho sa hasyenda. Kaya siya ang nag-take over sa car retail business nila. I changed my mind, sagot ng Kuya Melo niya. You never change your mind. Hindi mo binabali ang desisyon mo kahit kailan. Iyon ang unang pagkakataon na nagsalita si Jeremy ng laban sa iniuutos ng nakakatanda niyang kapatid. Ilang araw din ang business conference na gaganapin sa Baguio. Kung susunod siya sa utos nito, matagal niyang hindi makikita si Clarissa. Sa susunod na araw kasi, ay luluwas na ito sa Maynila. Si Clarissa ba ang dahilan kaya gustong-gusto mo nang makabalik sa Maynila? Tanong ng kuya niya. Lumikot ang mga mata ni Jeremy. Ikaw ang may gusto na ako ang mag-handle ng business natin doon. At ngayon ay ako rin ang may gustong hindi na ikaw ang mag-handle noon ngayon. Wika nito sa matigas na tinig. Akala mo ba ay hindi ko alam na nagpunta ka sa hasyenda ng mga Alcantara para kausapin si Clarissa? Why? Have you forgotten everything and just followed the wants of your loins? Wika ni Melo. Maraha si Jeremy na napatingin dito. Do you think I will ever forget everything you said before? Kaya ko nga isinakripisyo ang relasyon namin noon ni Clarissa ay dahil sa mga sinabi mo, hindi ba? Kahit anong pigil ni Jeremy ay nagtunog sarkastiko pa rin siya. Bumabalik sa isip niya ang nakaraan, ang mga revelasyon noon ng Kuya Melo niya. Kaya siya nakipaghiwalay kay Clarissa. Nalaman ng kuya niya ang tungkol sa relasyon nila ni Clarissa. Dahil ilang beses na ito ang nakasagot ng mga overseas call ni Clarissa sa kanya. Kahit labag sa loob ni Jeremy ang kanyang desisyon, pikit matang sinunod niya ang kanyang Kuya Melo at hiniwalayan ng babaeng minamahal niya. Kung hindi mo pala nakakalimutan ang lahat, ano sa palagay mo ang ginagawa mo ngayon? Matigas ang anyong tanong ng kanyang kuya. Matapang na sinalubog ni Jeremy ang mga mata nito. May masama ba kung makikipaglapit ulit ako sa kanya? Tanong ni Jeremy. Tanungin mo ang sarili mo. Naggalawan ang muscle sa mukha nito sa labis na pagpipigil ng galit. Matagal ang patay ang matandang Alcantara, kuya. Hindi ka pa rin ba makalimot? Siya ang nagkasala at hindi ang mga anak niya. Nagtiis na ako noon. Nabulag ako ng sobrang galit. Pero gusto kong itama ang lahat ngayon. Walang makakapigil sa akin na gawin ang gusto kong gawin ngayon. Not even you. Masyado lang akong nabulag ng galit ko noon. Kaya hindi na ako nagtanong. I just believe you like I always do. Pero kuya, do you even have evidence? Ni hindi mo sinasabi sa akin kung paano mo nalaman na ang ama nga ni Clarissa ang responsable. Mahabang litaniya ni Jeremy at nilabanan niya ang nagliliyap na titig nito. May ilang sandaling naiisip ni Jeremy na dadalahungin siya nito dahil sa matinding galit. Ngunit bigla itong tumayo at tinungo ang pinto. Pabagsak ay sinara ng kanyang kapatid ang pinto nang lumabas ito. Dito na po nagtatapos ang 3rd kabanata ng ating kwento. Ipagpapatuloy kaya ni Jeremy
ang muling pakikipaglapit kay Clarissa kahit at tumutol ang kanyang Kuya Melo? Yan po ang ating aabangan sa kasunod pang kabanata ng ating kwento. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.